Hi guys! Welcome back to MasterChe. Tomorrow po ay Father's Day na. Gusto ko lang pong batiin ng mga fathers ng Happy Father's Day. At ang lulutuin po natin ngayon, isa sa mga favorite dish ng husband ko dahil Father's Day, yun pong gagawin natin ngayon. But before that, please don't forget to subscribe to my channel. Ngayon po ang lulutuin po natin ay pork binagoongan and gagawa rin po tayo ng sarili kong bagoong na gagamitin natin sa ating pork. Ito po ang ating mga kailangan. Ang kailangan po natin sa ating pork binagoongan, meron po tayong pork liempo, meron din po tayong kangkong, siling labuyo, dahon ng laurel, tomatoes, garlic, onions, and siling pangsigang. Kailangan din po natin ng suka. Ang una nating gagawin ay ilalagay lang natin ang ating pork para palalambutin muna natin siya. Nilagyan ko lang po ang ating water ng laurel and luya and konting salt. Palalambutin lang natin siya at babalikan natin siya. Ngayon guys, habang pinalalambot natin ang ating pork, gagawin muna natin ang ating bagoong. Ang ating mga kailangan ay, syempre kailangan natin ng alamang, garlic, oil, and vinegar. Ang una nating gagawin, ilalagay lang natin ang ating alamang sa pan. And then, lalagyan natin siya ng suka. Patutuyuin natin siya sa vinegar para mabawasan ang alat niya. Pagka natuyo na siya, saka natin siya igigisa. At yun ang gagamitin natin sa ating pork binagoongan. Yan, patutuyuin lang natin siya. Takpan muna natin siya para madaling matuyo. A few moments later. Ito na po ang ating alamang, tuyo na siya. Ilalagay natin muna siya sa isang lalagyan. Saka natin siya igigisa. Yan, dahil nilagyan natin siya ng suka. Kaya yung kanyang salt napunta na sa ating pan. Kaya pag ginisa natin siya, hindi na siya ganun kaalat. Gigisin na natin ang ating garlic. Lagay lang tayo ng oil. Kailangan natin ng medyo maraming oil sa ating bagoong kasi para hindi siya madaling masira. Lagay na natin ang ating garlic. Lagay natin habang hindi pa masyadong mainit ang ating oil para hindi masunog yung garlic natin. Papupulahin lang natin siya ng konti tapos ilalagay na natin ang ating alamang. Para yung garlic lumasa siya sa ating oil para maging masarap ang ating alamang. Habang hinihintay nating pumula ang ating garlic, gusto ko lang batiin ang aking lola ng happy 81st birthday sa aking lola Josephine. Yan, medyo kumukulo na siya. Konti na lang at ibabalik na natin ang ating alamang. Pag gusto nyo siyang lagyan ng pork, para meron siyang meat, pwede rin nyo siyang lagyan. Ayan, medyo mapula na ating garlic, pwede na nating lagay ang ating alamang. Lagay lang natin siya. Haluin lang natin siya. At maglalagay din tayo ng sugar para medyo matamis siya. Para mabawasan din ang alat ng ating bagoong. Marami akong gumawa ng bagoong dahil marami akong ulam na pinaggagamitan ng bagoong. Gaya ng pinakbet, Bicol Express, at ang binagoongang baboy. Pwede rin siya sa mga inihaw na talong, okra. Mas mura po kasi pagka yung kayo na ang gagawa ng sarili yung bagoong, sigurado pa kayong malinis yung bagoong nyo.
Saka ang isang bote ng bagoong sa supermarket, na maliit na bote lang, almost 100 pesos na rin. So pag gumawa kayo, mas makakamura kayo. Yan, ganyan lang. Tikman lang po natin siya kung okay na yung tamis na. Sarap na po. Dagdagan ko lang ng konti pang sugar. Okay na po, luto na ang ating alamang. Ating bagoong alamang. Okay na po ang ating pork. Napalambot ko na po siya. Ngayon, igigisa na natin siya. Naglagay na po ako ng oil sa pan. Unahin po natin ang ating onions. Inuuna ko yung onion dahil para hindi masunog agad ng ating garlic. Ngayon, lagay na natin ang ating garlic. Mas marami guys, mas masarap. Ating tomatoes. Lagay na natin ang ating dahon ng laurel. And ang ating pork. Papupulahin ko lang ng konti ang ating pork. Tatakpan muna natin siya para pumula lang ng konti. A little longer than a few minutes later. Balikan na natin ang ating pork. Yan, medyo nagmamantika na siya. Lalagay na natin ang ating bagoong. Ating freshly made bagoong. Kailangan wag medyo marami agad para matikman natin kung hindi siya umalat o ano. Kailangan laging under ang timpla nyo. Kasi po mahirap na mahabol pagka napaalat ang ating mga niluluto. Lagyan lang po natin siya ng konting stock. Yung pinagkuluan po ng ating pork. Ngayon po, titimplahan na natin siya ng ating pepper, konting salt, and sugar. Ngayon naman po, ilalagay na natin ang ating kangkong sa ating pork binagoongan para lang po meron siyang gulay. Pero kung ayaw nyo namang lagyan ng kangkong, okay lang naman. Pero para lang po meron siyang gulay para healthy. Alagay na po natin ang ating kangkong. Nahugasan ko na po ito. Bagay po kasi ang kangkong sa bagoong, kaya naisipan ko po siyang lagyan ng kangkong. Yan, tatakpan lang po natin siya uli para maluto yung kangkong natin. And then, okay na po ang ating pork binagoongan. After 5 minutes, pwede na po natin tikman ang ating pork binagoongan. 5 minutes later. Check na po natin ang ating pork. Yan, okay na po siya. Kita nyo, ganda na. Lalagyan po natin ang ating labuyo at ang ating siling pangsigang. And we're done. Tapos na po ang ating pork binagoongan. Magpi-plate na po tayo. Ito na po ang ating pork binagoongan. Ngayon po, titikman na po natin siya. Tamang-tama lang po yung lasa niya, yung alat niya. Sana po i-try nyo siya sa inyong mga tahanan.
Napakasarap po niya, additional na recipe para po sa inyong mga tahanan. Thank you so much guys, and please don't forget to like and subscribe to my channel. And don't forget to click the notification bell para po pag may bagong video ay ma-notify po kayo. And again, Happy Father's Day sa lahat po ng mga fathers. God bless you all. See you next time.